Carrots, potato, coconut, curry, red curry sauce, natin ang ahas, sunod natin ang sibuyas, tapos ilagay natin ang manok. Yan natin ang asin. Tapos lagyan natin ng paminta. Tapos takpan muna natin hanggang kumulo. Ilagay na natin ang carrots. Diba? Carrots. Tapos carrots. Tapos kunin pa natin ang patatas. Patatas, potato. Samahin natin. Lagyan na natin ng curry, Thai red curry sauce. Lagyan natin ng ito. Nama na baka.
Takpan muna natin. Tingnan na natin kung ano na. Tingnan natin kung lambot na. Takpan natin ulit. Gas pa. Natin lumalambot na. Ayan, malambot na. Ilagay na natin ang coconut cream. Kung mayroon kayo niyog, pwede rin. Pero pag wala, sa lata na lang. Sobra. Yan. Dagdagan natin muna ng asin. At saka, dinadagdag ako ng kinchay. Lagyan natin ng kinchay. Ganda. Yan natin ito. Ayan na, luto na. Chicken curry with kinchay.